Magandang araw po sa lahat ng makakita muli ng ating video, ng ating live video na ating isasalin sa YouTube. At dapat sana ay ang ating babasahin ngayon na nota yun po ay GAPC ko. Pero all man 7, pero dahil sa mayroong isang napakalagang bagay na gusto kong malaman ng lahat ng Pilipino ay binago po natin ang ating babasahin ngayong araw na to. At ito po ay yung like a sunburn on your lungs, how does the climate crisis impact health? Ito po yung aking Isina-Tagalog. Sa ganun po ay maintindihan mabuti ng ating mga kababayan Pilipino dahil napaka-importante po nito. Salamat kay kaibigan Goody Gaudencio Balba sa pag-post nito sa ating grupo kanina na aking ginawa na note at sinatagal ko nga at kapuli, maintindihan nyo ang ibig namin sabihin dito. At ito po'y matagal na ho natin balak isulat, pero dahil sa wala tayo mapagpunang reference na ito na nga at napakaraming reference sa nakuha dito, kaya atin pong babasahin ngayon. Okay, ang editor's note po nito, sabi po dito, like this story originally appeared in The Guardians. It is republished here as part of the nation partnership with Covering Climate Now, a global collaboration of more than 250 news outlets to strengthen coverage of the climate story. Kaya ano po tayo kasalungan. Magulo. Bitin. Okay. The climate crisis is making people sicker, worsening illnesses ranging from seasonal allergies to heart and lung disease. Children, pregnant people, and the elderly are the most risk for extreme weather and rising heat. But the impact of the climate crisis for patients, doctors, and researchers is already being felt across every specialty of medicine, with worse feared to come. Okay, sa Tagalog, hindi pa pala. There's research suggesting that our prescription medication may be causing harm because of changing heat patterns, said Aaron Bernstein, a pediatric hospitalist who is the co-director of the Center for Climate Health and the Global Environment of Harvard University. Okay. Ang krisis sa klima ay nagpapasakit o nagbibigay ng karamdaman sa mga tao. Lumalala ng mga karamdaman mula sa panahong mga allergy, sa sakit sa puso at baga. Ang mga bata, mga buntis at mga matatanda ang pinakapeligro mula sa matinding panahon at pagtaas ng init. Ngunit ang epekto ng krisis sa klima para sa mga pasyente, doktor at mga mananaliksik ay nararamdaman na sa bawat espesyalidad ng gamot na may mas maraming takot na darating. Mayroong mga pananalisik na nagmumungkahi ng mga nire-resetang gamot ay maaaring maging sanhi ng pinsala dahil sa pagbabago ng mga klima ng pag-init, sabi ni Aaron Bernstein, isang pediatric hospitalist o PEDIA na siyang co-director ng Center for Climate Health at Global Environment sa Harvard University.
kilala po yung Harvard. Okay. Read more. The resistance of Katie Repinch. There's evidence that extreme weather events are affecting critical medical supplies. So we can't do things as we normally would do because IV fluids aren't available. And there's evidence that extreme weather events are knocking out power more and more. And that is a huge issue for providing care in healthcare facilities. In a recent example, a study in the Journal of the American Medical Association found that lung cancer patients undergoing radiation were less likely to survive when hurricane disaster disrupted their treatment. Kakatuwa. In August, an article in the New England Journal of Medicine lays out dozens of similar studies to show how the climate crisis affects its practice of medicine. Reyes, a co-author of the report who teaches emergency medicines at Harvard Medical School, said, "The climate crisis is impacting not only our health for our patients, but the way we deliver care and our ability to do our jobs, and that's happening today." So pagka hindi ho nyo masyado naintindihan ang aking mga sinasabi, minsan nabubulol kasi ko, basahin nyo na lang po dahil lalagay ko po ang link nito sa video at ipopost na ako natin yan sa ating YouTube video. Ilipat pa natin sa YouTube video to. Okay. May mga katibayan na matinding mga kaganapan sa panahon ay nakakapekto sa mga critical na supply ng medical, kaya hindi natin magagawa ang mga bagay tulad ng karaniwang ginagawa natin dahil hindi magagamit ang mga likido sa IV. At katibayan na ang matinding mga kaganapan sa pag-init ng panahon ay kumakatok o sumasamo sa mga may kapangyarihan ng higit pa, at yun ay isang malaking issue para sa pagbibigay ng pangangalaga sa mga posibilidad na pangangalaga at sa kalusugan. Okay. Sa isang kamakailang halimbawa na natagpuan o nalaman sa isang pag-aaral sa The Journal of American Medical Association na ang mga pasyente ng cancer sa baga na sumasa ilalim sa radiation ay mas malamang na mabuhay kapag ang mga sakuna ng bagyo ay nakagampala sa kanilang pagkagamot. Pag namatay po yung mga ilaw nila, mga aparato ng ilaw nila ng radiation, ay doon mas nabubuhay para yung pasyente. Doktor ang mga nagsasalita ko dito. Ang isang artikulo noong Agosto sa The New England Journal of Medicine ay naglalagay ng dosena mga katulad na pag-aaral upang ipakita kung paano makaka-epekto ang krisis sa klima sa bawat kasanayan ng gamot. Si Reyes, isang co-writer at may akda ng ulat na nagtuturo ng agarang paggamot sa Harvard Medical School, ay nagsabi, ang krisis sa klima hindi lamang nakaka-epekto sa kalusugan para sa ating mga pasyente, kundi sa paraan ng paghahatid ng pangangalaga at ang ating kakayahan gawin ng mga trabaho, at nangyayari ito ngayon. Allergies. Okay, climate change makes allergies worse. Hindi natin alam yan. As temperature increases, plants produce more pollen for longer periods of time, intensifying the allergy seasons. Increased concentration of carbon dioxide in the atmosphere
can make plants grow more and cause more grass pollen, which causes allergies in about 20% of people. Carbon dioxide can also increase the allergy causing effects of pollen. Tumala, an ear, nose, and throat specialist at the George Washington Medical Faculty Association in Washington, D.C. said she sees many patients with allergic rhinitis, an inflammation of the nasal cavity, congestion, and post-nasal drip. It is used to be that tree pollens were only in spring, grasses were just in summer, ragweed just in fall, Tumala said, but the timing of those is starting to overlap. Pagbabago ng klima ay nagpapalala sa mga allergy. Habang tumataas ang temperatura, ang mga halaman ay gumagawa ng mas maraming pollen para sa mas mahabang panahon. Pinatitindi ang mga panahon ng allergy. Ang nadagdagang konsentrasyon ng carbon dioxide sa kapaligiran ay maaaring gumawa ng mga halaman na higit pa at magiging sanhi ng maraming pollen ng damo na nagiging sanhi ng mga allergy sa halos 20% ng mga tao. Ang carbon dioxide ay maaaring dagdagan ang mga epekto ng pollen na sanhi ng mga allergy. Si Nilo Tumala, isang espesyalista sa tenga, ilong at talmuna sa George Washington Medical Faculty Association sa Washington, D.C. ay nagsabing nakikita niya ang maraming mga pasyente na may allergy rhinitis o pamamaga ng lukam ng ilong, kasikipan at nag-uuhog. Dati-rati, ang mga pollen ng puno ay nasa tagsibol lamang, ang mga damo ay nasa tagaraw lamang. Ang ragweed o dahon ay nahuhulog lamang, sabi ni Tumala. Ngunit ang tiyempo na mayon ay nagsisimula na mag-overlap o sumobra pa. Okay, support progressive journalism. Kailangan din meron tayong commercial. If you like this article, please give today to help fund donation work. So, give fund to the greatest environmentalist producers cooperative. Okay. One of Tumala's patients, Kelly Kenny, had minor seasonal allergies as a child but now suffer from year-round sinus pain, ear pressure, and congestion. The last 4 years, my symptoms have gotten increasingly worse, Kenny said. Ang isa sa pasing na pasyente ni Tumala, si Kenny ay isang may kasibulan ng mga allergy sa magbabago sa panahon bilang isang bata. Ngunit ngayon ay naghihirap mula sa buong taon, sakit ng sinus, presyon ng tenga at kasikipan ng paghinga. Okay. So, huling 4 na taon, ang aking mga sintomas ay lumalala, sabi ni Kenny. Pregnancy and newborn complication sa mga bagong panganak, nagbubuntis. Pregnant people are more vulnerable to heat and the air pollution that is being worse by climate change. Bruce Becker, San Diego-based obstetrician, gynecology, who stopped practicing 6 years ago, tumigil sa pagpapractice to spend more time as a climate activist. Parang ako, huminto ako sa panguntata. Has compiled 68 studies from the continental United States
on the association between heat, smog, and the tiny particles of pollution that come from fossil fuel, and how they are connected with premature birth, low birth weight, and stillbirth. More smog forms when it is hot, and some research suggests that particulate matter also increases with the climate crisis, although the data is less robust. Becker said he and his co-authors found a significant association in 58 of 68 studies in the body of research covers 30 in birth in the United States. Becker and said doctors will talk to their patient about how heat waves could lead to premature birth and how staying away from air pollution can help them, their children healthy. Our finding that we have increasing numbers of children born already in a weakened state from heat and air pollution. That's a totally different story than thinking about climate change as the cause of hurricanes over Florida, which are much more pervasive and ongoing impact. In the developing world, pregnant people can also suffer from food and water scarcity. Insect-borne illnesses such as the Zika virus, which was spread by mosquitoes, are also hazard to developing fetus. Makaka-epekto rin sa pagbubuntis. Ang mga nagbubuntis ay mas mahina sa init at ang mga polusyon ng hangin na pinaglalala ng pagbabago ng klima. Si Bruce Becker, isang nakabase sa San Diego, isang obstetrician gynecologist na tumigil sa pagsasanay ng 6 na taon na ang nakaraan upang gumastos ng mas maraming oras bilang isang aktivista sa klima. Ay nagtipo ng 68 na pag-aaral mula sa kontinente ng Estados Unidos sa pakikisalamuha sa pagitan ng init, smog at ang maliliit na mga partikulo ng polusyon na nagmula sa fossil fuels at kung paano sila konektado sa napapaaga na kapanganakan, mababang timbang ng kapanganakan at panganganak. Ang maliliit ng mga bata. Higit namat marami pang mga smog kapag mainit at ang ilang mga pananaliksik at nagmumungkahi na mga particular matter ay tumataas din sa krisis sa klima. Bagama ang data ay hindi ka matupad. Uulan na yata, dumarating na yata si Tisoy. Sinabi ni Becker na siya at ang kanyang mga kapwa direkta ay nakakita ng isang makabuluhang kaugnayan sa 58 ng 68 na pag-aaral. Sakop ng pananalisik ng 30 na pagsilang sa Estados Unidos. Sinabi ni Becker na dapat magpag-usap sa mga doktor ang kailang mga pasyente tungkol sa kung paano maaaring humantong ang mga alon ng init na napaaga sa mga kapanganakan at kung paano makatulong sa paglayo sa polusyon sa hangin na mapalagahan ng kailang mga anak na malusog. Nalaman natin na nadagdagan ang bilang ng mga bata na pinanganak na nasa isang mahina na estado dahil sa polusyon, sa init at hangin. Iyon ay lubos na iba na kwento kaysa sa mga pag-iisip tungkol sa pagbabago ng klima bilang sanhi ng mga bagyo sa Florida. Ito ay mas malagana pagpatuloy na epekto. Sa pagunlad ng mundo, ang mga buntis ay maaari ring magdusa
mula sa kakulangan ng pagkain at tubig. Ang mga sakit na dala ng insekto tulad ng Zika virus na kinakalat ng mga lamok ay isang panganib din sa pagbuo ng mga fetus. Okay, commercial. Subscribe to the nation for $2 a month. Get unlimited digital access to the best independent news and analysis. Okay, subscribe din po kayo sa The Greatest Environmentalist Producer Cooperative. Mag-join po kayo doon. Ito po ay grupo sa Facebook. Heart and lung disease. Air pollution get worse as temperature rise, increasing both the heart and lungs. The fossil fuel pollution that causes the climate crisis also is linked with increased hospitalization and death from cardiovascular disease. And it is connected with more asthma attacks and other breathing problems. More intense wildfires spew dangerous smoking to the air as documented in the western United States this year. And hotter days make more smog, which the American Lung Association describes as acting like a sunburn on your lungs, which may trigger an asthma attack. Lalong lumala ang polusyon sa hangin habang tumataas ang temperatura. May stress ang parehong puso at baga. Nangyayari ito sa akin ito. Ang polusyon ng gasolina ng fossil na nagdudulot ng krisis sa klima ay namumugnay din sa pagtaas ng pasyente sa mga ospital at pagkamatay mula sa sakit na cardiovascular. At ito ay konektado sa gitpang pag-atake ng hika at iba pang mga problema sa paghinga. Ang mas matindi na wildfires ay o sunog sa kagubatan ay naglalabas ng panganib na usok sa hangin katulad ng naitala sa kanlurang Estados Unidos sa taong ito. At ang mga mas mainit na araw ay gumagawa ng mas maraming smog na nilarawan ng American Lung Association bilang kumikilos tulad ng isang sunog ng araw sa iyong mga baga na maaaring mag-trigger ng isang atake sa hika. Yan, sa climate change yan ha, mga atake sa hika. Hindi yun galing sa sigarilyan. Okay, risk for children, panganib sa bata. Children under the age of 5 experience the majority of the health burden from climate change, according to Salah's report. Samantha Abdut, the pediatrician in Alexandria, Virginia, treated an 11-year-old and 13-year-old who moved from Florida after a hurricane destroyed their community and their medical records at their doctor's office. Nawala yung kanilang mga record. One needed surgery for a heart condition and had to start from scratch with a new cardiologist. Both had attention deficit hyperactivity disorder that was harder to treat amid the major life disruption and without records on adjustment to medication dosage. Adult, who also founded the group Virginia Clinician for Climate Action, said she has seen an influx of families moving because of weather disaster. Siyempre, mga batang wala pang 5 taong gulang nakararanas ng nakaraming pasanin ng kalusugan mula sa pagbabago ng klima ayon sa ulat ni Salas. Si Samantha Abdot, bawon na apelido nito, isang pediatrician sa Alexandria, Virginia, ay tinitingnan at ginagamot ang isang 11 anos at isang
13 taong gulang ng mga batang lumipat mula sa Florida matapos ang isang bagyo at sumira ng kanilang pamayanan at kanilang mga medical na tala sa tanggapan ng kanilang mga doktor. Mahirap pala yun, mawala yung record mo. So doon lang din ang batayan ng mga doktor. Ang isa ay nangangailangan ng operasyon para sa kalagayan ng puso at kailangan magsimula mula sa simula sa isang bagong cardiologist. Pareho nagkakaroon ng pansin, kakulangan, hyperactivity disorder na mahirap gamutin sa gitna ng pangunahing panggambala sa buhay at walang mga tala sa mga pagsasayos sa mga dosis sa gamot. Si Adot, nagtatag din ng grupong Virginia Clinician para sa Climate Action and sabi na nakita niya ang pagdami ng mga pamilyang lumilipat mula sa kalamidad panahon. Sorry. Dehydration and kidney problems. Marami ito. Lalo na may hirap. Diabetes. Much hotter days make it harder to stay dehydrated. They are linked with electrolyte imbalances, kidney stones, and kidney failure. Patients who need dialysis as their kidneys fail can have trouble getting treatment during extreme weather event. Siyempre, paano ka lalakad sa baka para magpa-dialysis? Naalala ko tuloy yung ganang ko rin nagpipilit na daling ko siya sa hospital. Sabi ko, Nay, sinibad lumangin tayo. Hanggang dibdib na yung tubig sa labas. Sabi niya, sige na nga, naman tayo pumunta ng hospital. Nasa utak na kasi yun. Karamihan sa mga mas mainit na araw ay ginagawang mas mahirap ang feeling na uuhaw. Ito ay nakabing sa mga kawalan ng timbang. Hindi pa rin yung nakabing ka. Ng electrolyte, bato sa bato at pagkasira ng bato. Ang mga pasyente mangailangan ng dialysis dahil sa kanilang mga bato ay nasira at maaaring magkaroon ng problema sa pagkuha ng panggamot sa panahon ng matinding mga kanapan sa panahon. Okay. Skin disease. Higher temperature and the depletion of the ozone layer increases the risk of skin cancer. The same refrigerants and gases that damage the ozone layer contribute to climate change. Ang mas mataas na temperatura at pagkaubos ng layer ng ozono ay nagdaragdag ng panganib ng cancer sa balat. Ang parehong mga nagpapalamig at mga gas na nakasisira ng ozone layer ay nag-aambag sa pagbabago ng klima. Haba pala ito. Digestive illnesses. It is linked with higher risk for salmonella and Campylobacter outbreak. Extreme rains can contaminate drinking water. Harmful algae blooms that thrive in higher temperature can cause gastrointestinal problems too. Ang init ay nakakasama sa mas mataas ng mga panganib para sa pagsabog o pagdami ng salmonella at Campylobacter. Ang matinding pag-ulan ay maaaring nahawahan ng mga ilang may tubig. Ang nakakapisalang mga pangungulaklak ng algae na umunlad dahil sa mas mataas na temperatura ay maaaring magdulot ng mga problema at gastrointestinal. Alam niyo po yung salmonella, yun lang po yung bakterya na nakukuha sa tubig. Pagka kayo ay nagpapa-examine ng tubig, kunyari ang negosyo ng tubig, kailangan wala akong salmonella.
infectious disease. Changing temperature and rainfall patterns allow some insects to spread further and transmit malaria, dengue, Lyme disease, and West Nile virus. Waterborne cholera and tryposporidiosis increases with drought and flooding. Wala mga Tagalog yan. Ang pagbabago ng temperatura ng init at pag-ulan ay magpapadami sa ilang mga insekto na kumakalat at nagdadala ng malaria, dengue, sakit na Lyme, Lyme, at West Nile virus. Ang cholera na nakukuha sa tubig, tabang, at tryposporidiosis ay nagdaragdag sa tagpuat at pagbaha. Mental health condition. Ito mental na. The American Psychology Association created a 69-page guide on how climate change can induce stress, depression, and anxiety. The group says the connection with mental health are often not part of the climate health discussion. People exposed to or displaced by extreme weather or violent conflict are at risk for mental health challenges. Extreme heat can also make some mental illnesses worse. Dapat daming loko na ngayon, no? Ito sa mga kapitbahay namin. The University of Maryland Howard Center for Investigative Journalism found emergency calls relating to psychiatric condition increased about 40% in Baltimore in summer 2018 when the heat index surged above 100 degrees Fahrenheit as reported on FPR. Alam niyo po, nasa Florida ako doon, inabot ng 105. Nakakatakot, hindi ka makalabas. Init. In some psychopathic medication interfere with the body ability to regulate temperature, increasing vulnerability to heat. Ang American Psychological Association ay lumikha ng 69 pahina na gabay sa kung paano na ang pagbabago ng klima ay pagpapalakas ng pagkapagod, pagkalungkot at pagkabalisa. Sinabi ng pangkat ng koneksyon sa kalusugan ng kaisipan ay madalas makabahagi ng talakayan sa klima at kalusugan. Sorry. Ang mga taong nakalantad o napunta ang matinding init ng panahon ay pumarahas na debate